Isang babaeng nag mag-isa ang pinagsasaksak ng isang lalaki ng 15 na beses. Siya si Lauren Heike, 29 years old at Aga Phoenix, Arizona. April 28, 2023, nagpunta sa isang hiking trail si Lauren para makapag-exercise and of course mag-hiking. Itong lugar na to ay parang disyerto na at wala halos dumadaan. 10.52am habang naglalakad, bigla na lang siyang nilapitan ng isang lalaki na merong dalang panaksak. Bago pa siya makalapit, nakita siya ni Loren at nakatakbo pa nga siya pero naabutan siya ng lalaki. Inatake niya si Loren at pinagsasaksak niya ng 15 na beses. Inamaan si Loren sa buong katawan, kabilang nga dito ang dibdib, likod, kamay at mga braso pero nakalaban pa siya at nakatakbo. Iblib yung lugar kung saan siya inatake at sa sobrang lala ng mga sugat niya, dito na nga siya nahirapang makalakad, makagalaw at makahingi ng tulong. Isa sa mga kaibigan ni Laura na tumawag sa mga polis dahil hindi nga siya nakapasok sa trabaho at nung napuntahan nga nila yung bahay at wala nga siya doon, doon na siya sinimulang hanapin ng mga polis. Bukasan, merong nareceive na report ng mga polis tungkol nga sa isang sugatang babae na nakita at pinuntahan nga nila to agad. April 29, 2023, 10.30 AM, nakita ang duguan at wala nang buhay na katawan ni Loren malapit sa isang barbed wire fence. And sa investigasyon, sinubukang akyatin nito ni Loren pero hindi niya na talaga kinaya. Kaita rin ng mga gamit ni Loren along the trail na puno ng dugo at nakakalat. pag ng mga polis, dito nga nila nakita ang isang CCTV footage kung saan merong nakitang isang lalaking tumatakbo kung saan nakita si Loren. Gaita nga rin sa CCTV na sinusundan itong lalaki na to si Loren habang naglalakad siya. May 5 2023 nahuli ng mga pulis ang main suspect nila na nakatera lang malapit sa kung saan nakita si Lauren. Kilala din siya ng mga witness na nakakita sa kanya noong araw na yon na tumatakbo doon nga sa pinangyarihan ng krimen. Tong lalaki na to ay si Zion William Tisley, 22 years old. Kuha rin sa kanya isang pocket knife na kaparehas doon sa ginamit na panaksak kay Loren. Ayon nga sa DNA video and cellphone evidence, mas kumukonekta si Zion doon sa krimen dahil nga nagpapatunay ito na siya nga yung nasa CCTV nung mga oras na yon. Yung DNA na nagmatch kay Zion ay nanggaling doon sa natagpo ang dugo ang sapatos ni Loren. Noong una, inamin ni Zion na siya ngayon nakunan sa CCTV pero binawi din niya. Kapag alaman din nilang si Zion ay marami nang nagawang krimen. Ang beses na din siya nakulong sa kidnapping, pagdanakaw, pag-atake at marami pang iba. So basically, hindi to first time. May natagpuan din ng mga pulis na affidavit kung saan si Zion pala ay kakatanggal lang sa trabaho dahil sa pagiging agresibo niya sa mga katrabaho niya. Wala namang lumalabas ng motibo sa krimen pero sa tingin ng mga pulis, random na pag-atake lang to. Nagpapasalamat naman ang pamilya ni Loren sa pagmamahal at suporta ng maraming tao sa nangyari nga kay Loren at ang gusto lang naman nila ay mabigyan ng hustisya ang anak at mahal nila sa buhay. RIP kay Loren Haiki.